para dito sa side ng Cignal at ng Bren. So baka matamaan ang hero pool ni Lusty, baka matamaan ang hero pool ni Bensanity. Wolf, paano naman dito nagkatalo ang ating mga carries? Hades, isa sa mga talagang prominent carries right now, but he's up against a mad guy, mad titan eh. Ano ba pwede natin tawag kay Carl? Well, tawag natin sa kanya, the child prodigy. The child prodigy na talagang gutom manalo. Okay, so si Carl TZ ay laging consistently nasa top 1 to top 3 ng ating average KDA rate for the players. While si Hades naman, nandun siya sa medyo baba, nasa gitna. Medyo magkakatabi sila ni Wise. So it kind of speaks kung ano yung playstyle ng pare sa teams. In fact, etong si sa Bren Esports, para kay Carl TZ, it's protect Carl TZ at all cost. Si Cignal Ultra naman, Hades, sumasama siya sa laban. Sumasama siya sa pag-siege at pag-push in the early stages of the game. At yun yung nakikita nating difference ng playstyle ng Cignal Ultra at Bren Esports. Isang isolation at isang enable the team. Yeah. Ganon ang nagaganap dito. Let's move on to our picks and bans, Wolf. Ito na ang favorite part mo. There you go, Bren Esports. Yep. Nakita na natin ang Jawhead priority dito. And malaki-laking butas to para sa side ng Cignal Ultra dahil isa to sa mga trip gamitin ni Bensanity. Also take note din, Manjin, ang Bren Esports ay nagban ng Barats. Iyon. Ano ba to? Barats. Barats. Oo, Barats. Barats. Alright. Feeling ko ganun yung sasabihin ni ate announcer. Ay, pwede. No? Pag napili na siya. Take note na available na ang Barats sa ating patch. Ang hindi available na heroes right now, ang Autoban right now, Wolf, ay ang Hayabusa at ang Badang. Badang, correct. Okay. So, because of some technical issues, hindi sila pwedeng gamitin sa ating laban. Then, again, hindi naman din sila yung pinaka, sabihin na natin, pinapaboran ng mga teams. Kasi hindi siya katulad dati yung Esmeralda na ban. So, talaga na-open up yung Uranus. Yeah. This time, hindi ganun yung magiging case. Ngayon, Cignal Ultra, pwede sila mag-open ng Thumbs dito or ng Farsa. So, instead, Khalid ang kanilang binan. Parehas nilang inopen ng Thumbs Farsa. Speaking of Thumbs Farsa, Wolf, open din ang Selena dito para sa dalawang teams. Makikita na ba natin ang laban ng Farsa Selena mula sa dalawang koponan? Yeah. Usually, Bren, tama ka, Wolf, pinaprioritize nila yung mga supports. Pero ano kaya magiging unang hero? Pwedeng Thumbs, tama ka. Yeah, Thumbs or Farsa sa mga priorities definitely ng Bren Esports. At syempre, din nilang ibigay yan sa Cignal Ultra. Yung Esmeralda rin naman ay available, pati yung Ruby. Yuzong? So, Natalia ang choice dito para sa Bren Esports. All about early aggression. Ngayon, Cignal Ultra, pwede na silang mag-Cho, pwede na silang mag-Farsa. Pwede silang mag-Cho or Selena. Basta ang Cho ay pasok dito sa pangalawang pick para magkaroon sila kagad ng pwedeng pantapat sa Natalia. Or pwede nilang sagutin ata kagad ng Popol in Kupa. Pwede yan. I think Thumbs, Esmeralda pwedeng pick ng Cignal Ultra dito kasi yung Thumbs ayaw mong ibigay yan sa Bren Esports. Kaya nga lang, ang bakit doon is dalawang course agad yung nilabas mo. So pwede rin na ang Cignal Ultra ay Cho plus Esmeralda, as we're seeing right now. Ayun na. Nakatalikod na siya. Nakatalikod na siya. Naka-jawline na. Naka-jawline na. Naka-jawline. At yun, instant Thumbs. Selena. Men, sa mga favorites to ng Bren Esports already. Kakasabi lang natin, inuna lang nila ngayon yung Natalia. So, na-secure na ngayon ng Bren Esports yung Jungle Invaders. The Jungle Invaders. The Jungle Invaders. Wolf. Yeah. Ang natitirang heroes ngayon ay tank at carry para sa Bren. Cignal Ultra, naghihintay pa tayo sa kanila ng supports. Yeah. Ano ang pwedeng ipantapat dito ng Cignal Farsa, sa support? Hindi sila nag-support, nag-tank support sila. Baksha is the third pick. Yeah. Oo nga naman, hindi ka naman talaga safe kumuha ng Farsa dito kung ikaw ay Cignal Ultra. Kasi Natalia at Selena yan. Ang ganda ng pag-checkmate dito ng Bren Esports, knowing na Farsa yung isa sa mga favorite heroes ng Cignal Ultra. So they banned it out. I think that Bren Esports will also ban Valier next, tsaka Chang'e. Uubusin na nila dito yung mga options para kay Imba DJ. Take note that Imba DJ, mataas din ang kanyang hero pool sa supports. Pwede pa siyang magkagura dito. Pwede siyang mag-Lunox. I like the Lunox against the Thumbs, pero it seems like, Wolf, na kinokontrol na ng Bren itong ban natin dahil napipersa na ang Cignal Ultra to market kay Cartesi. Ang maganda rin is sila yung first pick nung second phase. So
So, ibig sabihin yun yung 4th pick na sinasabi nga natin. So, pwede silang kumuha ng Carry. 4 agad, ng Oo. carry. Ngayon, yung Bren Esports, going for the Yisen Shin ban. I like it. Pwede sila mag Yisen Shin plus Valier na ban. At ultimately, ang Cignal Ultra ay mauubusan ng mga heroes na pwedeng gamitin ni Imba DJ at ni Hades. Against the heroes dito ng Bren na gustong mag-all-in. Gustong magpasok. I like that you point out the Yishun Shin. Dahil sa Mountain Shocker capability, kita mo yung Natalia agad. Even yung Valier dito, pwede mong itulak ang Tams at pwede mong itulak ang Selena. Meron na actually ang Cignal Ultra. Back siya, I think, enough na siya para sa Natalia. Pero, I think, alam na ng Bren na uubusin ng Cignal ngayon yung carries. Pwede pa sila magban ng isang carry dito. Hellcurt? Or pwede nga Valier. Or support pwede talaga, no? Valier. For Farsa. Support, instead. Farsa, okay. So, yung Cignal Ultra, pwede na sila kumuha ngayon ng carry. And what else is there? Chang-O, probably? Carry or support? Pwede nilang gamitin nga na support yung Chang. Pero baka i-last pick nila yun, knowing na yung Bren Esports ay gusto nilang malaman kung ano muna yung mga picks ng Bren Esports. So, knowing Cignal Ultra, pwede sila mag-Harith or actually Claude para kang Hades. Pero nag-1-1 na rin naman ang Cignal Ultra, so pwede rin nilang i-pick yun. Malalaman natin yan kasi actually ang Bren Esports naglalak pa sa tank. So, yun yung sinasabi mo. Claude pick, late game insurance. Ang pinili dito ng Cignal Ultra. Yep. What are the heroes ngayon para sa side ng Bren Esports? Napakarami. Kulang tayo ng Carl TZ hero dito. Yep. Oh, they go for Carmela Carry. Ayun na, nagpakita ng gilas na nga dito ang Bren Esports. Okay. You have to take note, Kuya Manjin, ang win rate ng Bren Esports gamit ang Natalia ay 100%. Wow. Win rate nila gamit ang Thumbs ay 100% din. Samantala, ang Selena naman ay 83% win rate para sa Bren Esports. Nakakatakot na stats. Yung unang tatlong heroes agad na pinili ng Bren Esports dito ay pang-sindak sa Cignal Ultra. At ginulat nila tayo bigla sa last 2 picks. I actually did not expect the Carmilla and the carry para sa Bren Esports ngayon, Wolf. Mukhang carry ata ni Carl TZ and side lane Carmilla ni Doc Ribo. Cignal Ultra, what is your next hero? Kagura para kay Imba DJ. Yep, and ito na yung huddle nila. Ngayon, interestingly, Kuya Manjin, ito ang pinakaunang pick ng Bren Esports ng Carmilla sa Season 6. Oo. You have to take note, nung Season 5, isa to sa mga paborito nilang drafts na pinaprayo pick nga nila to nung start ng MPL Season 5. Even in the playoffs, nagpakita sila ng kanilang Carmilla plays. Ngayon, yung Bren Esports din, first time din natin makikita this season ang carry sa kanila. Pero, maganda naman ang win rate ng carry. 67%, which means na 2/3 of the time or even 2 out of the 3 times na napili so far ang carry ay panalo siya. Speaking of carry, tama ba itong nakikita ko? Ribo. Is the Doctor in? Isa to sa mga main heroes ni Ribo dati pa lang, ever since yung Season 3. Yes. And I think dito papasok yung experimentation na sinasabi natin for the side of Bren. Siguro malaking word ang experimentation, pero for sure na aral na nila to. Yeah. Na-formulate na to ng Bren Esports. And this time, na kahit matalo sila, pwede talaga nilang gawin kasi walang mangyayari sa spot nila. Yeah, I think that it's okay na mag-experiment nga tong teams na to, but I like what you said na nagamit na nila to before. I think meron na plano dito ang Bren Esports na tinry nilang gawin, Kuya Manjin, nung first na week natin with the Project Next, which is meron silang parang core hero, the dual core basically. Meron kang iba yung binibigyan mo ng jungle farm, pero may farm din siya sa lanes. And that could be carry. Tapos si Carmilla naman yung nasa gitna. Now, knowing Bren Esports, Carl TZ kasi usually yung fina-funnel nila na carry, yung pinapataba nila na carry. So, baka naman jungling Carmilla to. Pero hindi siya like dedicated jungler lang, na jungler lang talaga yung gagawin. Pero siya ang kukuha ng mga buffs. We'll see. Oh my! Wolf, eto na. Starting items, nakikita natin kagad ang boots
And I like what I'm seeing dahil isa akong fan nitong emblem na to. Electro Flash. Doc Rebo. Ito na yun, men. Bilang ang carry. And yes, nag-agree ako sa'yo. Jungle Carl TZ on that Carmilla pick. So, This is new. Yung ginawa to ng Onyx PH from before, kaya Manjin, ay naging successful sila. And let's say may variation yata ang Bren Esports itong side laning na marksman, tapos yung jungler mo, at least yung kumuha ng jungle, is yung nag-start sa mid. Oo. So medyo mas low lang kasi Carmilla to, pero tingnan natin. Oh, may onting bakbakan dito na nagaganap sa bandang taas as Hades, nako, na-fog! Pero makakapatay pa rin si Hades dito, pero free hit pa rin. Here you go, tawagin mo na yung nanay mo. Nako po. Dahil may sakit ka, dahil ang doktor ay nakapasok na. Doc Rebo with a double kill. Wolf, actually, sa kabilang ibayo naman ay nakakuha ang Cignal Ultra ng pag-kill. Doctor is in. Cignal TZ, ang kanya pinili ay ang focusing mark na emblem. I think na the support emblem na meron dito ang isang Carmilla will allow him to spam more doon sa ating jungle. Yeah. Pero actually, kung titignan natin ang Gillette Instant Replay Wolf, ano nangyari dito bigla? Yeah, we can see that yung positioning lang ng Cignal Ultra dito, na masyado silang naghabol at masyado silang naghabol doon sa isang hero na makulit, like Natalia. Katulad nga ng sinabi mo, na fog. Although walang fog of war sa realm ng Mobile Legends, we do know na ganon yung nangyari, nawalan ng vision yung kalaban. At hindi niya na i-target ng tama dito para sa side ni Hades. Mismo. Actually, interesting din itong nagaganap na laban sa bandang top lane. Kasi nga, this is 2 versus 2. Pero mukha magiging 3 versus 4 dahil papasok na si Carl TZ dito sa ating laban. And there you go, napakaagang killing spree. Mula dito kay Rebo, the arrow will not connect at mukhang magbabasag pa ang Bren Esports. Mukhang itutuloy pa nila dahil nag-dash in na si Lasty. Pero yung Kagura na si Imba DJ mula sa likod with the flank. Nakuha na ng kill si Lasty doon sa bandang gilid, pero yung flame shot ay hindi aabot para doon sa finishing blow. Habang nandito si Rebo, tignan natin, kukunin niya pa ba to? Rolling Thunder para kay Chujin, and the Imba DJ tumatakbo sa kanyang buhay. Wala na siyang pan-dash out and mukhang mega kill na. The Doctor is in the house. Tignan mo kung gaano kakulat dito yung Carmilla. Hindi man lang nila mapatay kahit may ultimate na. Oo nga, isa pang hit, tinamaan ng tubig at nakakuha ng isa. Si Hayes dito. Tuloy-tuloy ang action, Wolf. Sa sobrang tagal nung laban na yon, nag-cooldown na rin yung ultimate doon ni Chujin. Actually allowed him na makakuha ng kanyang ultimate. By the way, siya ang dedicated jungler ng Cignal Ultra. Kumuha ng veteran hunter sabay retribution sa kanyang back siya. Kakaiba din pala ang galaw dito ng Cignal Ultra. Hindi nila binigay kay Hades itong retribution, kundi meron din silang solo jungle na tinatawag. Mukhang ito na talaga yung mga variations, Wolf. Meanwhile, na-shutdown ni Ben Sanity ang doktor. Correct. Nakikita ninyo ngayon, lamang ang Cignal Ultra ng gold. Kahit pa bago magkaroon ng 6th kill ang Cignal Ultra, sila actually ang nakakalamang when it comes to the gold, which means na baka nga naman talaga gumagana itong meta na gustong gawin ng Cignal Ultra using the backshot veteran hunter. Kasi nga naman, meron siyang jungling mechanic. Yung kanyang spammable, stackable na skill ay pwede niyang gamitin sa jungle. Kayang-kaya. Hindi lang yung veteran hunter yung nakakapagpadagdag ng pera dito. Meron pang avarice si Rhea at si Hades. It rhymes. Kaya talagang kada poke, kada chane, meron silang paunti-unting barya na nakukuha. Barya-barya. Kumbaga, nangihingi ng barya ang Cignal Ultra dito. Samantala, they will try to take the turtle, Kuya Manjin. At ayun na nga, slashing and dashing si Lasty dito. Meanwhile, there you go, falling star moon para dito kay Rhea. And the turtle has now been slain. But there you go, Rebo from behind. Wax in, wax out. Millie rock out. Rhea, wala doon na. Sumubok pa siya mang outplay, pero buo na agad ang endless battle ni Dr. Rebo. Hindi ka dapat kumukuha ng ganun lang mula sa Bren Esports, ang veteran team. Definitely punished ang Cignal Ultra for trying to take the turtle dahil nga naman nakapwesto ang Bren Esports. So talagang sila ang mas maganda, yung pwestuhan around the turtle, and yung timing na kanilang pag-clash laban sa Cignal Ultra allowed them to take the lead right now. Hindi mo pwedeng basta-basain, biglain ang Bren Esports. Kung hindi, Cignal actually ang nabigla doon sa pagpasok ng Bren. Pero Wolf,
hindi pa naman huli ang lahat dahil si Hades ay nakakapag-farm pa din ng matiwasay dito sa ating top lane. Yeah. Level 7 na siya. Level 7, naka-avarice at this moment. Mamaya sa clash natin matatansya kung ano nga ba talaga ang ambag ng isang Claude na nakapag-farm dito sa Project Next. I also am concerned kung paano nga ba gagamitin ni Chujin dito yung kanyang pagiging dedicated jungler for the team. Yeah, kasi baka mamaya pwedeng ibigay niya na rin sa mga supports yan. Let's see, dahil dito sa bandang gitna ay nagkakatsanian. Meanwhile, sa bandang taas, ayun na! Pumasok na yung pana ay tumagos, pero si Bensanity ay kinapos sa kanyang pag-alis at hindi pa ba tapos? Mukhang tapos na dahil si Chujin ay magbabak na lang. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-chani dito ng Bren. Sa bandang top lane, meanwhile, nakuha pa nila ang middle lane. Ibang klase talaga ang Selena ni Fio. Nakita mo yung ginamit yung garot sa minions para din naman ma-reset at makapag-flicker. Na din, nakuha nila yung Torres sa may top lane kay Manjin. Nako po, natuloy-tuloy lang ang laban dito pero napakakunat ni Chujin. Ang mga poison doon sa ilalim ay hindi magiging sapat pero nandito na si Imba DJ. Nalabas ang kanyang payong. Binasa ni Hades dito ang apoy at nakakuha pa ng isa. Sabi ni Imba DJ, saluin mo ang flame shot ko. Ang Cartesi trying to be aggressive today. Ay, sinipa! Ang ganda naman talaga ng kuha ni Bensanity at isa pa nga. Cignal Ultra with the outplays taking down 3 heroes sa side ng Bren Esports. Nakakuha na rin sila ng Torre. Medyo evening up itong ating lead na build up ng Bren Esports. Palapit ang ating net worth at mukhang may wraparound yata ditong Bren Esports. Pana ay hindi tumama pero may clash yata. At mapapansin na nila dito, si kaibigan Lasty, may sipa ba na magaganap? Imba DJ will just pop that ultimate para makawala ngayon ang Cignal Ultra. And now, dahil doon sa diversion na ginawa nila, kinuha ng Cignal Ultra yung Lord. Yung Turtle Wolf. Yeah, Turtle ang nakuha ng Cignal Ultra, so that's a big objective. As Few is gonna be tagged by Bensanity. Tingnan natin, mukhang wala naman din talaga magkakaroon ng commitment unless itong si Baksha, si Chujin, makakahanap ng opening. Seems like the answer is not gonna be the case. Hindi pa, no? So nagkakaroon tayo ngayon dito, Wolf, ng Seesaw Effect. Sa ating game, Bensanity, magsusubok siya dito ng kanyang initiation. Pero nandito na si AD sa kanyang BMI. Nandito naman mula sa likod, the flank coming in from the TZ Nation. The TZ Brothers is in the house. They came to play. And with that, dalawa ang nag-go away para sa side ng Cignal Ultra. May tumama pa na doon, I think, or just tama lang kay Cartesi. Pero ang Bren Esports, dahil nga naman meron silang carry dito na napakayaman at this moment, nakapag-push sila sa gitna. 6.1k. Golden Staff Endless Battle para sa ating carry. Compared to the core, walang nakakalapit mula sa Cignal Ultra. Actually, kakabuo pa lang dito ng Golden Staff ni Hades at mukhang papunta na kagad sa third core item ang carry dito. If I'm not mistaken, this is going to be a Wind of Nature. Pang-cancel lang doon sa Claw damage. Right, agwatad niya yan, for sure. I'll try to withstand it at syempre makikipag-spot sa suntukan, kumbaga. May ibang suntukan, man. Nagkasuntukan na talaga dahil yung pana at Crimson Flower ay talagang kumunek habang dito yung first kill ni Hades ay hindi rin tatama maging yung pana pero si Lusty ay mangingiliti pa ng konti. Nice moves coming up from Lusty. Si Few naman naging aggressive lang dito. Nakakatakot bigyan ng signature hero si Few. Lalong-lalo na etong championship Selena niya. Alam naman nating lahat na yung Selena niya dito yung isa sa mga signature na heroes noong nakaraang Season 2 kung saan Cignal Ultra pa siya. And ngayon, how poetic na nasa kamay na ng Bren. At dati sinasabi natin, kahinaan ng Bren. Oo nga Ang hero na yan. Kaso nasa kanila na ngayon. Habang kinukuha nga ang Lord ng Bren Esports dito, Cignal Ultra will try to contest this. They might be too late, Kuya Manjin. At mukhang, tignan natin kung malilate na ba sila dito sa aksyon. At nandiyan papasok si Chujin pero napakagandang ultimate mula sa Espiral. Pero na-knock up sila ng Lord. Hades will pop the Blazing Duet. And nakakadya day Crimson Lizard. Dinabol niya si Carrie. Meanwhile, yung Natalia nandoon sa kabila. Hades, pulado na. BMI, nandito si Pew. Kalmutin mo, Pew. At kinalmot siya ng idol ng mga kids. Isa lang na wala dito, Cignal Ultra. Napakaganda ng pasok. Pero pulado silang lahat. Si Carl TZ nag-ahabol na. Crimson Flower stun. There you go, Flicker out. No damage whatsoever.
Flower habang si Cartesi ay naiwan dito. Patay kang bata ka! Joke lang pala dahil yung Crimson Flower activate na. Few pulado pa. Niligtas niya ang nakababata niyang kapatid. Kumaltok pa ng isa sa kalaban. Nakakuha pa ng isang kill dahil wala rin talagang ibang pupunta na si Imba DJ. Went on a different direction as we can see with the Gillette instant replay. Ang napakagandang pag-secure ni Thams ng ating Lord. And actually, si Hades mahahabol doon si Ribo. So that's a big victory if you consider it para sa Cignal Ultra. Pero yung fact na yung Lord ay ngayon nasa gitna na, yung Cignal Ultra medyo magre-relax ngayong moment to. Nevertheless, I think they're still on it. Hindi pa tapos ang ating laban, Manjin. Napakagandang pasok mula kay Rhea on that falling star moon. At nakita natin dito na iba pa rin talaga ang Claude pagdating sa AOE damage at pagdating sa team fight. Napakadami niyang nakuha damage doon at mukhang nagwatak-watak ang Bren. Yep. Can see naman sa top lane, depends sa nagagawin ng Cignal Ultra pero not enough dahil meron ding kapalit na Torre doon sa may bottom lane. Can see na yung depensa rin ng Cignal Ultra. Siguro mahirapan sila ng kaunti, pero pag yung Claude naman ay maganda yung positioning dito, meron silang wave clear, nandyan din naman yung Kagura. So, kung usapang depensa lang, meron naman ang Cignal Ultra. Ang tanong, hanggang gaano nila katagal kayang depensa ng Bren Esports na napakayaman at this point? At isa to sa mga pagkakataong nakakatakot talaga ang Bren Esports dahil hindi nagpapakawala ng lead itong team na to. Never in a million years. Kalahati ng mga buhay ng mga towers at kagaya nga ng sinabi mo, Wolf, this is the Cignal Ultra defense. Pero ang daming single target stuns and hold ng side ng Bren. Paana na naman, mula kay Few. At take note na mukhang ang Cignal Ultra, they know yung strength nila. Alam nila na pwede silang dumepensa tuloy-tuloy even until the end of time. Habang nagpa-farm nga naman itong ating Claude, ang tanong nga lang paano sila makakalabas ngayon? Paano yun naman yung mga buffs nila? Kasi I think yung Bren Esports, kung tama ang kanilang understanding ng ating laban ngayon, alam nila na sobrang lakas nila, pwede silang maging aggressive dun sa jungle ng Cignal Ultra para tuloy-tuloy na maubusan ng farm ang Cignal Ultra squad. At wala na silang resources na makukuha para makabalik dito sa ating game. Pero mukhang may pinaplano silang masama. Makikita nila si Carl Tizzy, the child prodigy. Kumuha lang dito na Cyclone Owl. Bait lang pala yon para kay Few. Crimson Flower pala ay papasok. As Cignal Ultra, sila biglang magre-retreat. Ang dami na ring items na nabibuild up dito. Malapit na sa Blade of Despair ang ating Natalia. And that's a support, by the way. Last TL natin na tank support player yan. Laki niya kanyang farm ngayon. Si Chujin, yung naka-veteran hunter na jungler sana ng Cignal Ultra, ay wala nang nakukuha ang jungle dahil nga naman sa aggressiveness ng Bren Esports. At hindi lang yan, hindi na rin ganun ka-impactful yung kanyang pagpili sa kanyang emblem. And kinda makes you think, Chujin, tama nga ba talaga na ito yung pinili niyang talent? Naiintindihan ko yung sinasabi mo, parang nawawala bigla yung late game capability sana ng Cignal Ultra dito na maganda yung scaling sa mga emblems ng tank, hindi lang ng tank, I think also with the assassin emblems na meron sana ang Claude at na meron sana ang Esmeralda na damage magic emblem. Medyo mabibitin unless makakuha sila ng magandang pasok. I think na you have to take note that yung Claude na nag-avarice, dapat meron siyang tamang rotation para at least man lang masulit niya yung kanyang support emblem and of course, always use the Art of Thievery sa kanyang mga kalaban. Unfortunately, hindi natin yun nakita sa Cignal Ultra at kaya naman hindi sila ganun kayaman. At mukhang hindi na rin mayaman dito si Ben Sanity dahil pulado na siya pero roll out para kay Chujin dito. Here comes the Crimson Flower, magmumula kay Carl Tizzy at pulado na kagad si Chujin. Ayan na yung mga shurikens coming in from Doc Ribo. True damage, it really hurts. The truth hurts. Sabi dito ni Doc. At ngayon, 40 seconds to the death timer na meron si Imba DJ. The arrow, hindi tatama. Pero si Lasty, ang kawawa, nahuli siya doon habang nagbabak na ngayon ang Bren Esports. Basag ang mid at sabi ng Bren, kunin na natin ang Lord. Sabi ng Lasty na magpupush na lang ako kasi hindi naman din ako makakalaban at nung nag-decide na siyang lumaban sa Cignal Ultra, tulungan niya makapag-push ng isang torre sa gitna, ng inhibitor sa gitna, but unfortunately, hindi sila makakapag-close out dahil namatay din naman yung Natalia doon. At speaking of close out, nag-close out dito si Rhea, free hit ng onte dito, si Claude, pero nasaan ang damage? Oh no! Doc Rebo, 8-6, tuloy-tuloy pa rin ang arangkada ng pag-damage niya. And nakakuha na ng Lord dito ng Bren Esports with a wonderful
na clash. They will be taking a free Lord ngayon. I don't think na kayang depensa to ng Cignal Ultra. At palaki ng palaki ang items dito na lead na na-build up ang Bren Esports. Mukhang eto na ata ang pinakahuling laban na kailangan gawin ng Cignal Ultra. I think this is going to be the nail in the coffin, Wolf. Chujin trying his best. Oh, na-reset. Pero sumubok na lang dito si Few at si Doc Ribo. Sinasalo ni Doc Ribo dito yung Poison's Poison. Pero nandoon mula sa gilid si Flap TZ, and I think that's it. That should be it. Or maybe not. Dalawa magdedepensa. Pero si Cartesi nasa bottom lane. Samantala si Lusty at si Flap TZ nandun sa may top. Falling Star Moon gagamitin. Eh, marami pa ring mga waves ng minions ang available ngayon para sa Bren Esports. Kaya bang dumepensa sa Cignal Ultra? If they can force Bren Esports out, mas mapapatagal nila yung laro. If they can. Pero mukhang hindi! Mukhang tapos na. There you go. Iisang storya. The Doctor is in Chapter 3. Bren Esports getting the victory. Game 1, napunta na naman sa Bren Esports. And you have to say na yung ginawa ng Cignal Ultra sa early stages ng ating laban ay maganda naman. In fact, nakakalamang nga sila when it comes to gold. Pero nung nagkaroon na ng mga clash, doon na nangyari yung Cignal Ultra. Nung nagkaroon na ng mga mini skirmishes, doon natin naramdaman na when it comes to just the execution, lamang na lamang yung Bren Esports. At mukhang nagulat din yung Cignal Ultra doon sa ating Carmilla. Hindi nila na-check. Hindi nila na-check. Ang ganda din ng Blade Armor pick-up actually ng Carmilla doon against the Claude and the other damage outputs na meron ang team ng Cignal Ultra. Yes. I like that you pointed out, Wolf, na iba talaga ang Bren also pagdating sa team fights. At I think doon nadali ang Cignal Ultra. Kasi nung una, seeso effect. Pero nagkaroon ng dalawang clash na outplay hanggat sa nagtuloy-tuloy na. Yeah. So this means 8 points na lang ang pwedeng max ng team Cignal Ultra. They need everything that they can put their hands on. Kailangan na magmadali ang Cignal Ultra dito laban sa Bren Esports. Also, hindi rin sila pwede maging overreactive. So, medyo may urgency, Kuya Manjin, pero hindi rin sila pwede maging overreactive sa Bren kasi no matter what you do, hindi mo ma-draft ang Bren Esports ng ganun lang kadali. Sa tingin ko, kailangan lang nila maging fierce sa game number 2. Let's see kung ano ba ang tingin ng ating resident analyst na si Rob Luna. Ang aking tingin, Manjin and Wolf, is that pag binigay mo ang Selena kay Few, talagang he will make wonders sa buong rotation, sa buong team fight nila. Kitang-kita nyo naman, all throughout, top lane, bot lane, even on the mid lane, kontrolado ng Bren Esports yung vision throughout the traps, throughout the arrows na binibigay dito ng isang Selena. Sobrang daming interesting na nangyari doon. Specifically, nakakita tayo ng Basha na naka-veterans hunter na nilipat nila doon mismo sa kanya yung retribution para magkaroon ng purify yung kanilang Claude. Both of their side lanes like the Claude and as well with the Esmeralda natin dito mga kaibigan. Makikita nyo both of their emblems was every so both of them are meant to stay on their lanes and not go. I mean, hindi sila magro-rotate. So, what is interesting dito for the side of Bren Esports mga kaibigan? Ang pinaka-playmaker talaga dito for Bren is Lusty and of course si Few. There is one outmaneuvered na nag-boost dito ng item ni Doc Ribo or ni Ribo is yung outplay na nagawa nila doon, yung biglang natago doon sa brushes. So that's the point na bakit naka-double kill doon. Tingin ko dapat makaka-out pa doon yung Claude. Yun nga lang, biglang there's a split second na nawala yung vision noon and something we have to note about. So now, in terms of, gaya na sabi, interesting yung sinabi ni Manjin doon, in terms of outdrafting, mahirap i-outdraft ang Bren. And makita nyo naman dito, this is also the time na sobrang hirap basahin ngayon ng Bren. Even Carl TC using the Carmilla, which is their first. And as well, ito yung pinaka-item choice niya rito is just to counter the Claude itself. Meron siya ditong blade armor. So meaning to say, the physical damage dito from the Claude is already somehow negated. And kung titignan mo dito, it's somewhat defensive to. Kulang ng damage dito si Hades in order for him to be able to withstand dito yung buong Bren. Saka kung titignan nyo rin in terms of rotation mga kaibigan, Lusty sobrang aggressive for his Natalia. Alam mo yung hindi mo alam kung saan talaga aatake dito yung Bren. Makikita mo siya, bigla siyang papasok even under the turret. Talagang yung mga poke na ginagawa ng Natalia, sobrang unpredictable. Pero there is something you would want to see here, of course, for Cignal. Yun nga, yung basha nila dito. Something
what do you think? Sa mga nanonood sa atin, you veteran hunter dito, napaka-creative. To be honest, napaka-creative niya. Kasi ginagamit din naman ng Cignal Ultra na dati yung Claude, pero nilalagay nila dito kay Hades mismo yung Retribution. So, ginawa nila na paraan, nilipat nila yung Retribution doon sa Basha for the sake na magkaroon siya ng Purify. Yun nga lang, kailangan niya magpalit ng emblem, and which is, that's the Avarice. So, somehow, kinulang dito ng damage and all throughout the rotation. And ito yung pinaka part for the Cignal na medyo hindi nag-work for them, which is the Esmeralda. Kasi kumbaga yung top lane, stalemate to be honest, stalemate for the Claude, even onto the mid lane. Somehow, we can see here that Rhea here on the bottom lane, one head-to-head nila, of course, going with Flap TC, medyo kinulong talaga siya. So maybe we could go ahead and check the post-game stats nitong laban na to, mga kaibigan. So look at here. So kung makikita nyo dito, all throughout, ito yung pinaka makikita nyo. Doc Rebo dito with an outstanding performance, of course, with his carry. Makita mo with the tower damage, all throughout damage, 828 KDA. And who are we to say that Rebo would be the marksman dito sa laban na to? So itong mga laro talaga ng Bren Esports ngayon, sobrang magiging unpredictable, guys. Dahil, win or loss, regardless of the result, sila na ang number 1 for bracket B. And now, ano yung mga pwedeng gawin kaya dito ng Cignal Ultra? Of course, probably they could be able to remove, of course, dito yung Selena in terms of the drafting nila probably on the second game. To be honest, etong dalawa na to, this is one of the, yung parang pinaka-duo na ginagawa ng Bren Esports na I don't think nagkaroon na ng talo, yung synergy ng dalawang yan, the Natalia and the Selena combo. Something to note about. Then, probably for Cignal Ultra, they could go for a more aggressive. Kasi ang nangyayari sa kanila all throughout the team fight is nagiging reactive lang sila kung saan papana si Few, kung saan magro-rotate yung Natalia. But we cannot blame them. Those assassins are meant for mobility. Diba? And also, something to note din dito sa dalawang hero na to is that Natalia cannot be countered without the traps of Selena. So probably, tanggalin nila yan. Or somehow, mag-draft ang Cignal Ultra dito. Like yung usual nilang ginagawa, yung aggressive. Yung aggressive, even giving probably dito si Hades, something na early to mid-game pa lang is magkakaroon na kagad ng result doon sa mismong team fight. So yeah, this is for the game number 1. I guess there are something to work on pa for Cignal Ultra. Of course, for Bren Esports, napaka-outstanding ng performance nila dito all throughout. Wala kang makikita. Wala kang makikita for all these 5 players. And as well, Carl TC, this is the first time nila na gumamit dito ng Carmilla. Good itemization, good rotation. Kung makita mo nga kanina, almost, di ba? Almost na mamamatay na siya doon. Tapos tumulong sa kanya doon si Few, which is namatay si Few in return. But nakakuha pa sila ng kill from that position. That's how tanky. That's how tanky this hero is. Alright, with the correct itemization, it's too viable. Alright, actually kanina iniisip ko nga kung okay ba siya talaga. Kasi yung ultimate kasi ng Carmilla, you have to put it on 3 heroes. So most of the time, that works only on melee. Okay, so the only melee dito for the side is this one and this one. Pero yung superior or actually the superb rotation na pinapakita sa atin dito ni Losty and the Few, it makes somehow everything possible for Bren Esports. Tapos sobrang ganda pa ng simula dito ni Rebo. Now, probably we can check for the smart highlights natin dito, mga kaibigan. Alright. Of course, makikita nyo dyan. Ito yung dito yung outplay. Okay, that was actually the outplay. Na parang nagkaroon ng konting outmaneuver doon for the side. Look at that, Imba DJ. Tignan nyo guys, kitang-kita nyo dito kung gaano umiikot dito sa mapa, gaano rin ka-superior as well yung turtle execution, yung team fight nila, even onto the Lord dito for Bren Esports. This is a team that has so much talaga in terms of team fight, and given, kumbaga, ito na yung team Like, it's like playoffs ready na to. Kung iisipin mo, this is a draft na sobrang hirap i-pull up. Look at this. Yung pagkuha dito ni Flap TC ng Lord, sobrang timely. Hinabol na lang dito, kumuha na lang ng mga consolation kills dito ang Cignal Ultra, killing Rebo on there. Tapos ito yung napatay ni Few na return kill na nabuhay pa doon si Carl TC. Wow. So, guys, this team talaga sobrang unpredictable. How would you actually draft into something like this?
To be honest, hindi mo, the best way I'm looking at it for the side of Cignal Ultra Shoes is that they just have to go onto the to the offensive. Early to mid game, try to take it from there. Kasi Bren Esports, kumbaga, minute 1, sila na yung nagdidikta kung paano yung magiging storya, paano yung magiging tempo ng buong laro. And look at here, that, of course, our smart MVP of the game. Walang kaduda-duda. Of course, that's gonna be Rebo. Everything from start to finish, ramdam na ramdam mo rito. Even the Basha, alam natin yung kunat ng Basha, given nga na somehow nagkaroon ng item yung Basha, di ba? Kasi nga meron siyang retribution, kahit papano nagkakaroon siya ng konting farm from the Veterans Hunter. Pero something to note din about that Basha is that naging malambot siya doon sa part na yun. Yes, may item siya to compensate with the emblem, pero not enough to withstand a damage ng isang carry. Of course, that's a true damage coming from its passive. And ayun na, ano nga kaya ang pwedeng gawin dito ng Cignal Ultra? Pero bago ang lahat, meron tayong konti about sa usapang MPL. Alright, let me go ahead and pull up our Realme phone. And yes, of course, itong huling linggo natin dito sa MPL, of course, ang usapan natin dito is Onyx versus Aura pa rin. Of course, marami nakakita niyan, gaya nga nung nagsimula tayo dito, na medyo may mga contents na magkadikit kagad on round number 1. Pero syempre, mababago pang lahat yan dahil yung mga points on bracket A ay dikit-dikit pa rin naman. Pero bago natin pag-usapan yung mga ibang bracket or ibang mga teams, of course, meron tayong mga ipamimigay dito. Meron tayong mga extra giveaway codes, of course, dahil almost umabot tayo ng almost 19,999 for the raffle entries. Now, basahin natin yung mga sagot dito nila Brian Ray Manigo Bataluna. Of course, Aura PH ay ang mananalo dahil simula noong unang laban nila, grabe talaga ang ginawa nila, lalo na yung Digi feeding strategy. Wow. To be honest, guys, sabihin na natin na parang ang hirap i-digest during that time. And how would you actually feel kung kayo yung execution that time? Sobrang creative. I mean, that strategy, parang may mga teams na they definitely dislike how it actually unfold. Pero if you actually think about it, napakatalino on how they actually made it. But before anything else, ang sabi naman dito ni John Paul Gabriel Argota, Aura Philippines ay mananalo dahil sa angking galing ni Raflisha. Of course, yun nga, yung Digi kanina na pinag-uusapan natin sa laro. At marami silang mga estratehiya. Gusto ko yung word na estratehiya, the strategy na tinagalog mo, di ba? Parang mas malalim siya kung titignan. Yun nga, ito naman, may isa pa rito, sabi naman ni Antoinette Gamors, para sa akin, ang mananalo ay Aura Philippines. Parin, nagkatapat na sila sa MPL Season 5 at alam kong sila pa din ang magwawagi kasi ang nakapag-adjust ang Aura PH ngayon. Okay. Wow. Everyone na nabasa natin against yun yung pinakahuling series natin for week number 8, Aura PH versus Onyx PH. Our rivalry nagsimula pa noong Season 4. Matutunghayan natin yan sa pinakahuling serye ng week number 8. Pero syempre, bago ang lahat, meron tayo dito. Yan sa baba, guys. Screenshot nyo na yan, kopyahin nyo na yan. Those our giveaway codes, dalawa yan. Ito na yung bonus. So kung wala kayo sa laptop nyo or sa desktop nyo, is screenshot nyo kagad. Baka maunahan pa kayo or baka makuha pa ng iba. You can be able to win, of course, some skins there. Pero also make sure to join the mythical raffle draw. Okay? Yan dyan yung QR code or kung nandyan kayo, pwede nyo ring itype bit.ly/mrd-PO. Of course, pwede kang manalo dyan ng mga skin. And yun na mga kaibigan. Ang daming pinamimigay sa atin dito for the MPL. So make sure na always, lagi kayo nakasubaybay. Of course, palapit na ng palapit yung playoffs natin. Pero ang mas papalapit is yung second match natin. Kung makakakambak dito ang Cignal Ultra or tuloy-tuluyan nang magpapanalo to ng Bren Esports.